And what's up again sa inyo mga idol, and welcome back sa ating channel. And today's video mga idols, pag-uusapan naman natin yung mga sakit na kagaya po ng lagnat na tumatama sa mga alaga natin mga idol. So pag-uusapan natin kung ano ba yung kinakailangan natin gawin pagka tumama to sa mga alaga natin mga idol. So samahan nyo ako, let's go! So, good morning sa ating lahat mga idol. So, today's video nga is pag-uusapan natin yung lagnat o trangkaso na dumadapo sa mga laga natin mga idol. So, nung mga nakarang araw, meron tayong kambing na halos naging 50-50 nga mga idol dahil nagkaroon siya ng dalawang sakit. Nagtai siya, at the same time, nagkaroon pala siya ng lagnat. Kaya pala almost 3 days is hindi nga siya kumakain mga idol. So, yung mga nakaraang video natin, yung mga ginawa natin video ng mga nakaraang vlog natin is tungkol nga po doon sa ating kambing na ginamot nga natin mga idol. So, nangyari, almost 3 days tayo mga idol na nag-force feeding kasi nga ayaw niyang kumain. So kinakailangan natin suportahan, kinakailangan natin gamutin na sa ganon hindi tayo mamatay ng kambing dahil medyo madugo din yung puhunan natin mga idol. So ang ginawa nga natin, nakaranas tayo na nagkaroon ng lagnat. So eto siya ngayon, yan nasa likod ko mga idol. So kung napansin nyo is sobrang gana niya kumain ngayon. So ang laki ng pinagbago, ang laki ng improvement. Kahapon siya gumaling, yung pinaka-official na paggaling niya is kahapon pa mga idol. So napansin natin nung umaga, ang lakas niya ng kumain, bumalik na yung kanyang appetite, yung kanyang behavior na lagi na siyang naghahanap ng pagkain. So nung mga nakaraang araw kasi is nakahiga lang siya at wala talaga siyang ganang kumain. So nabahala nga tayo dahil almost 3 days siyang ayaw tumayo, ayaw kumain. So ang ginagawa nga natin, force feeding, bigay tayo ng electrolytes, maya yung painom niya. Yung painom niya binibigay din natin, so sinusubuan din natin yung wet feeding, then yung painom niya na may electrolytes. Kinakalog natin na mabuti bago natin ipainom sa kanya mga idol. Na sa ganoon, halong-halo yung gamot. So yun yung nakakatulong upang mapalakas siya mga idol. So nung una nga, binigyan kasi natin siya ng mga B-complex, wala, hindi tumatalab. Then nagbibigay din tayo mga idol ng iron. So halos wala masyadong tumatalab mga idol. So ngayon, naisipan ko mga idol, nabigyan na siya ng antibiotic dahil almost 3 days nga ayaw niya pang kumain. So nag-apply na rin tayo ng gamot sa lagnat, which is yung Analgin. Pero nakatulong din yung mga idol, yung gamot sa lagnat na Analgin mga idol. So nakatulong din yon. Then itong last option natin is antibiotic mga idol. So binigyan natin siya ng antibiotic. Pagbibigay natin ng 2 days. So sa pagbibigay natin ng 2 days is gumaling siya mga idol. So nangyari, naobserbahan natin na after 2 days gumaling siya sa pamamagitan ng pagbibigay ng antibiotics. Then pino-force feeding natin siya, may kasamang electrolytes. Nang sa ganun lumakas siya mga idol. So nagbunga naman lahat ng yun mga idol. Nag 50-50 siya dahil nga ayaw niyang kumain at talagang lambot na lambot yung kambing, walang gana, walang panlasa. So yan ngayon, nagbago na. So yung ating paghihirap, yung paggagamot natin, yung pagtsatsaga natin sa paggagamot is nagbunga mga idol. At ayun naman yung napaka-importante sa lahat mga idol, yung mapagaling natin yung alaga natin at makabalik siya sa dati niyang kondisyon mga idol. A few moments later. So mga idol, so ganito kasi yan. So pag may na-experience kayo sa mga alaga nyo na ayaw kumain, so sa tingin nyo may trangkaso, mahina, walang ganang kumain, hindi siya basta-basta makatayo. So kinakailangan natin gawin muna mga idol. Ang first option natin na kinakailangan gawin is magbigay tayo ng oral na vitamins kagaya nga ng electrolytes na nakakatulong para po ma-boost yung kanyang energy, mas mapalakas siya. So magbibigay tayo ng electrolytes sa simula. So first step natin, pagbibigay ng electrolytes sa mga kambing na may lagnat or ayaw kumain at ayaw tumayo. So magbibigay tayo ng electrolytes, then tuturukan natin muna mga idol ng B-complex. So kung may panturok din kayong electrolytes, mas maganda mga idol. Nasa ganoon, mas matulungan siya, mas mapabilis po lumakas. So yun po kasi yung kinakailangan natin gawin, yung first option natin na kinakailangan natin gawin. Pag may lagnat ang kambing or ayaw kumain is magbigay tayo ng B-complex at saka nga ng electrolytes mga idol. Bukod yung oral, so kung mayroon din kayo mga pang-inject na electrolytes, mas maganda mga idol. So kung kinakailangan natin gawin, mapalakas siya, mapakain natin siya, bumalik yung appetite sa pagkain. Then pag ayaw gumana mga idol, kung halimbawa ayaw gumana ng B-complex at electrolytes, so idiretso nyo lang yung pagbibigay ng electrolytes, yung hinahalo nyo sa tubig. So gawin nyo nga, i-force feeding nyo rin hanggat hindi siya nakain, na sa ganun kahit papaano may laman yung tiyan niya, nakakaraos, lumalakas siya kahit papaano.
Then, pag ayaw nga gumana ng B-complex sa kanya, hindi siya gumagaling, nagbigay na kayo ng B-complex, so magbigay na kayo mga idol ng gamot sa lagnat, which is yung Analgin mga idol. So, yung gamot na yun is analgesic, so nakakatulong yon upang mapagaling yung kambing na may sakit na lagnat. Then, kung halimbawa nagbigay na kayo nun, so every 6 hours yung binibigay. Kung walang pagbabago, nakapagbigay na kayo ng 2 beses, walang pagbabago. At almost 2 to 4 days na nga na ayaw kumain, so kinakailangan natin magbigay ng antibiotic. So may mga iba't ibang antibiotic mga idols, kaya be careful and i-take note nyo na ang gagamitin nating antibiotic is yung safe sa buntis. Kung halimbawa buntis ang kambing mo, kinakailangan safe sa buntis yung ibigay mo. So magbibigay tayo ng Amox LA, which is safe sa buntis mga idol. So yung Amox LA nga yung ating ginamit sa ating kambing dahil nga since sa buntis siya, ginamitan natin siya ng antibiotic na safe sa buntis. Then after 2 days sa pagbibigay ng antibiotics is nakitaan natin na gumaling siya at bumalik sa dati yung kondisyon niya. So, yun yung napakahalaga mga idol. A few moments later. And eto nga mga idol, yung ating ginamot na meron pong sakit po na lagnat mga idol. So, almost 3 days nga siyang hindi kumain. So, eto mga idol, awa ng Diyos, napagaling natin siya sa pagbibigay nga natin ng last option natin na antibiotic. So, antibiotic na safe sa buntis yung ginamit natin mga idol. So, walang iba kundi yung Amox LA or yung Amoxicillin mga idol. So, pa-inject siya. So, yun yung ginamit natin na last option dahil nga kahit anong gawin natin, una kasi nagbigay tayo ng mga B-complex, nagbigay tayo ng mga electrolytes araw-araw. Sa ganun, mapalakas yung energy niya, magkaroon siya ng energy kasi nga ayaw niyang kumain, ayaw niyang tumayo at talagang lagi siya nakahiga. So talagang lambot na lambot ang kambing at talagang walang panlasa kaya nga ayaw niyang kumain ng almost 3 days na. So nabahala na tayo ng mga pa-4 na araw, nagbigay tayo ng antibiotic. So sa umaga, every morning bibigay tayo. So awa ng Diyos sa 2 days sa pagbibigay natin ng antibiotic is gumaling na siya mga idol. So yun yung kahalagahan na meron tayong mga backup na gamot na lagi naka-ready at talagang mga tested na gamot yung ating ginagamit mga idol. So talagang akala ko 50-50 na yung kambing dahil nga mag-4 na araw na ayaw pa rin kumain mga idol. So yun talaga yung kahalagahan na meron tayong alam or meron tayong mga backup na gamot na talagang trusted upang gamitin natin sa tuwing kinakailangan natin mga idol. So yan ang mga alaga natin mga idol. Talagang pinapanatili natin yung pagiging healthy nila. So minomonitor natin 1 by 1 yung mga alaga natin bago tayo umalis sa ating kambingan. So lahat sila is minomonitor natin kung healthy ba or kinakailangan ba nilang magamot. So kung halimbawa may nagbago sa ugali, merong isang nagkaroon ng konting sakit, so aagapan agad natin. Kasi kinakailangan natin ma-prevent yung mga dapat mangyari na sa ganun maiwasan natin mamatayan mga alaga mga idol. So kalibitan kasi na nakakasakit yung mga kambing natin pagka napapabayaan natin. So kinakailangan minomonitor natin din sa ulo natin yung behavior ng mga alaga natin. Na sa ganun pag may nagbago sa ugali nila, kinakailangan nating obserbahan kung ano ba yung mga kinakailangan natin gawin na sa ganun yung kambing bumalik po sa dati niya pong kondisyon mga idol. Kasi kinakailangan na maging consistent tayo sa pagmomonitor sa mga alaga natin dahil medyo may kamahalan yung mga puhunan natin sa mga alaga natin mga idol ko. So kinakailangan lagi natin minomonitor na sa ganun yung mga magiging anak nila or yung pagbubuntis nila is maging healthy mga idol. So may iwasan na makunan, may iwasan na mamatayan. So yun yung napaka-importante sa goat farming na sa ganun hindi tayo malugi mga idol. So eto nga mga idol, etong buang white natin, sana tambay na yung pagkakasad sa kanya ng mga nakaraang buwan mga idol. So magwa 1 month siyang nasampahan mga idol. So tinitingnan pa nga natin kung mag-hit pa siya mga idol. Then eto naman dalawa nating red is almost 3 months nang buntis mga idol. So nakikitaan na natin siya ng paglaki sa mga daddy niya mga idol. So I hope na yung magiging anak ng dalawa na to dahil si Red Brown yung naging nakasampa dito. So si Red Brown yung magiging ama. So I hope na maganda yung ating makuhang magiging bisiro mga idol. Then ito naman is almost magti 3 months sa mga idol bukas kaya inire-ready na natin mga idol dahil nga naudlot yung pagwawalay natin noong nakaraan dahil plano kasi natin pag natapos na yung kulungan natin saka na natin iwawalay kasi nga wala tayong space na pwedeng paglipatan ng inahin na sa ganun mawalay na natin sila kasi nalalapit na rin maghitong inahin na to mga idol. So mangyayari nga
kinakailangan may wali muna natin tong dalawang anak niya. Malakas naman na kumain, kumakain na ng feeds. So susuportahan na lang din natin sa vitamin sa tiki-tiki na sa ganun hindi basta-basta mamayat yung kambing, kasi kalimitan pa nagwawalay tayo namamatay na mamayat yung mga bisiro natin na biglaan nating iwawalay mga idol. Then ito naman si Choco. So yan, napakalaki po ng improvement mga idol sa paglaki ng katawan niya. So nakita natin siya na talagang may mga maskulado siyang katawan, maganda yung build up ng katawan, maganda yung forma ng katawan niya mga idol. So yan yung mga ginagawang materyales. Kaya kinakailangan sa pagpili ng materyales o sa pagpili ng magiging back, kinakailangan natin na isa lang alang yung lahi ng kambing, yung linyada ng barako. Napakaganda kung may triplets line. So yung mga gandang tindigan nila mga idol. Then ito naman mga inahin natin na yan mga idol. So yan yung ginagamot natin ng halos 5 days tayo na gamot. Kasama na yung una niyang sakit na pagtatae. So yan siya ngayon, fully recover na mga idol. And eto naman mga idol, yung update dun sa inahin natin na red mga idol. So yan, hindi pa rin siya umaanak mga idol. Pero yung kanyang due date mga idol is ngayong katapusan nito, or February 3 pababa. So siguro mga February 1, 2, 3. Pero feeling ko kasi is mapapaga to. So baka ngayong baka sa mga susunod na 2 araw or 2 or 3 days is umanak na to mga idol. So yan yung update sa kanila. So talagang inoobserbahan natin mabuti na sa ganun mabantayan natin pagka yung anak na. Then ito naman traditional white natin mga idol is almost 1 week or 1 to 2 weeks lang yung pagitan nila. So halos nagkakasunod lang sila mga idol. So almost mga 1 to 2 weeks na lang is anak na rin to mga idol. Kaya inoobserbahan na rin natin yung kambing kung kailan ba yung possible na labor day niya. Sa ganun mabantayan natin at talagang maobserbahan natin kung may mahihirapan bang umanak, agapan agad natin. Kung meron bang kinakailangan na tulungan, tutulungan agad natin. Na sa ganon is maiwasan natin yung mga ayaw nating mangyari. Kaya inoobserbahan natin mga idol. A few moments later. Then eto naman mga idol yung ating update sa ating pinapagawang kulungan mga idol. So medyo bumagal tayo dahil nga yung ating manggagawa is absent yung dalawa. So dalawa po yung nagagawa sa atin mga idol. So yan, almost naka-4 na pitak na naman yung ating ginagawang division. So tuloy-tuloy na to bukas mga idol. So kukunin pa natin yung ibang pinapatisis natin na 2x3 na sa ganon yung mga 2x3 na yun is maayos na at mailagay na doon sa pinakabubong na sa ganun masimulan na po yung pagbubong. So mas mahalaga kasi na mas mauna yung bubong na sa ganun kahit umulan diretso yung paggawa. So kaya napaka-importante na kapag nakapagtayo na ng mga pamakuan, unahin muna yung bubong dahil pagka may pagkakataon na uulan, pwedeng ituloy po yung paggagawa. Kasi pagka walang bubong, then umulan, may hirapan. So mapapatigil, madedelay yung paggagawa at matatagalan mga idol. So yan, almost nakakakalahati na naman tayo mga idol sa ating ipinapagawa. So kung napakita nyo, kabilaan yung pagpapalagay natin ng kawayan. So sa division, kabilaan yan mga idol. Nasa ganun matibay kasi yung division, pagka nagsuwagan yung kambing na dyan at iisa lang yung pinaka-division mo nasa kabilang part lang, nasa kaliwa, madaling masisira mga idol. So kinakailangan kabilaan yung ating ipagawa, lalong-lalo na pag medyo manipis yung kawayan na ginamit nyo. So ito namang ginamit natin is makakapal po yan at talaga pong taga sa panahon at matitibay ito mga idol. So kinakailangan bago kayo kumuha ng kawayan is yung taga sa panahon or yung talagang hinaharvest po sa tamang panahon. Dahil mahirap nang kumuha ng mga kawayan na hindi po taga sa panahon dahil baka lang po anayin or bukbukin mga idol. So yan yung pinakaharapan niya. So yan. So sa unahan na yan, magagawa pa tayo dyan ng pinakatulay natin. Dahil yung unahang yan, nandyan yung pinakapakay na nila. So maglalagay din tayo ng hallway dyan kung saan pwede rin tayo mag-alpas ng mga bisiro natin na pwedeng iwalay. So pwede natin dyan ilagay. So hindi na natin kinakailangan magpagawa nung pinakawalayan nila. A few moments later. So yun lang muna mga idol para sa araw na to. So kung nagustuhan mo itong video na to, bigyan mo ako ng isang like, pwede ka rin mag-comment, mag-subscribe at i-hit mo na rin yung bell button para lagi kang updated once sa mag-upload tayo mga idol. So maraming salamat sa inyo lahat and God bless.